mga ka-stroke, good morning at welcome back sa aking channel. Ayan, so matagal-tagal na akong hindi nakapaglakad-lakad ulit. So maglalakad tayo at mag-exercise tayo today. So ayan na naman ako guys, nandyan na naman ako mga ka-stroke sa aking dungga, kung saan lagi nyo yan nakikita yung lugar na yan. At ayan, stretching muna ako. Mukhang kakaiba yung stretching ko today. Ayan, nagganyan-ganyan ako kanina. Actually, yung ganyan-ganyan, isinahanda ko yung sarili ko sa paglalakad ko. Kasi, syempre, matagal na ako hindi nakapag-walk. Yun dahil laging naulan. May bagyo, kaya yun, laging umuulan. 1 week ata ako hindi nakapag-walking. So, para hindi ako mabigla, yan ang ginawa ko. Nag-stretching muna ako dyan. Kasi yung ginawa ko kanina is parang naglalakad-lakad. So, ayan. Yan din, ginagawa ko yan. Pampalakas ng paa. Yung parang one foot stand na tumutupi-tupi yung aking tuhod. Pampalakas yun ang paa, guys. So, itry nyo yan sa mga bahay nyo or kahit saan bago kayo maglakad. Ayan, at saka yung tingkayad. Tingkayad, pampalakas ng ating mga ankles. Ankles talaga. Mga ankle. Ayan. Dalawa. Isa at saka dalawa. Dalawang pa ang ginagawa ko. Medyo mabilis, diba? So, ayan lang guys. Stretching muna ako para maging handa sa paglalakad mamaya. Naloka ako, umaambon. Ayan, sana maglalakad sana ako dito sa side na to kasi umaambon. Hindi na. Ilang araw na ako kasi hindi nakakalabas. So, namimiss ko na yung lumabas. Kaso umaambon na naman. Ba naman? Nagpa-araw ako konti lang kanina. Konting araw lang. Tapos may mausap sa akin na dumaan lang. Nagpuchikahan. Tapos ayun. Bigla namang umambon. So paano to? Mag-exercise sana ako eh. Lakad-lakad. Na-miss ko na eh. Namiss ko na talaga maglakad. Ilang araw na kasing laging umuulan, guys. Sobra. Kasi na may bagyo, ganyan. So, ilang araw na. Nakakamiss na talaga lumabas. Kasi iba talaga yung nasa labas ka, diba? Iba yung mag-exercise ka sa labas kaysa sa loob ng bahay. Although, makakapag-exercise naman sa loob ng bahay. Pero iba pa rin talaga yung labas. Ayan, naka-ano pa ako, pantalon. Hindi na makita. Hey, Sir Dennis Lazaro from Pandi, Bulacan. Hello, sir. Thank you so much po. Ay, nagpapashoutout sa akin si sir. Kay Ramil Sisora. Hello, ulitin ko lang. Kay Marlo Jordan. Siyempre, kay Dennis Ramos. Thank you so much, sir, sa support niya sa akin. Ayan, nahihiya si sir sa akin. Ba't ko yung nahihiya, sir? Siyempre sa lahat pala nang gusto magpa-shoutout, sabihin nyo lang sa akin guys, shoutout ko kayo. Ang pagpasensyahan nyo na ako ngayon kasi ang tagal-tagal kong hindi nakapag-vlog dahil sa eto nga, taging umuulan. Wala naman akong masabi sa bahay kung ano. At saka hindi ako makapag-bihis sa bahay kasi hindi man ako lalabas. So, yun. At yun lang guys. So, itutuloy ko muna yung exercise ko dito. Parang pawala na yung ano. Wala na yung ambon. Maglalakad-lakad muna ako pero sa loob na lang ako ng bahay siguro mag-stretching. Ayan, thank you so much guys. Mamaya ulit. Nasa bahay na ako, guys. At, yun, tingnan nyo yung video na to. Ito yung ginawa ko. Actually, hindi ko siya purpose talaga na makaupo sa baba. Pero, I mean, sa sahig. Pero, dahil sa ginawa kong yun, eh, nakaya ko. Kasi hindi ko naman talaga siya purpose. Iba yung purpose ko. Gusto ko kasi that time mag-ano ng coins, pulot-pulot ng coins sa baba. So, yun ang ginawa ko. Nakababa naman ako. Ngayon ko lang napagtanto na nakaya ko na. Hindi ko yung purpose eh, pero yun ang ginawa ko. At sana makatulong kasi alam ko naman na hindi lahat ng ka-stroke natin ikaya pa yung ganun. Kaya, tinuro ko yun para syempre, especially sa mga bago-bago na medyo nahirapan pang upo sa baba, eh, yun ang gawin nyo, guys. Baka lang makahelp, makababa din kayo, makaupo din kayo sa sahig. Kasi mahirap siya pag hindi sanay. So, yun, gawin nyo yung exercise na yun. Sana makahelp sa inyo, guys. Ayan, guys. Tatabi ko yung tatay ko. Ayan, dyan ko ipapakita yung pag-upo. Eh, nag-exercise po ako talaga. Dati, ganyan ang ginagawa ko para sa paa ko. Hindi ko naman talaga purpose yung ganyan. Kasi iba yung purpose ko bakit ako umupo sa baba. Pero nagawa ko na lang po siya. 'Di ba? Hindi ko na malaya na kaya ko na palang umupo sa baba. Ayan. Yun lang ginawa ko, guys, at naka-help sa inyo, guys. Much, guys, for watching my vlog. na-miss ko na talaga yung araw, oh. Umaambong pa kanina, pero thankful ako kasi after 1 week ata na hindi ako nakalabas, nakalabas ako ngayon kahit umaambo ng konti. Pero, yun nga, iba kasi talaga yung sa labas ka naglalakad. Ayan, no, pinagpapawisan pa ako, pero konting pawis na ngayon, hindi ko masyadong inanin yung sarili ko ngayon. Kasi late na rin ako nakalabas kasi kanina umuulan, so baka madulas tayo. Kailangan din kasi safety first na huwag nating hayaan na alam niyo na madisgrasya tayo, so kailangan ang safety tayo. So hindi ko pinarasa yung sarili ko sa labas kasi syempre ang tagal ko dito sa loob ng bahay nag-stretching, although nag-stretching ako sa loob ng bahay, iba pa rin talaga sa labas, diba? So, at gusto ko rin sabihin sa lahat na especially kay Ate Maristel, alam ko na nanonood ka. Thank you so much, Ate. Nanonood si Ate sa akin. Nag-message siya. Ate, ito lang masabi ko kasi nanghingi siya ng advice. Kasi, yun nga, nahihirapan siya. Although okay naman yung ano niya, balance niya, medyo nakakalakad na, nagagalaw niya lahat. Pero deep inside po talaga, ano siya, parang stress siya, depression. Siyempre mahirap yung ganun, diba? So, kaya naapektuhan din yung katawan ni Ate. Hindi siya ginaganahan, mag-exercise. Kaya Ate, ito sabihin ko sa'yo, magpatuloy ka lang. Hayaan mo yung ibang tao kung ano sabihin sa'yo. Okay lang yan. Kasi hindi naman nila buhay yung sa'yo eh. Diba? Basta gawin mo yung nararapat para sa'yo. Isipin mo yung sarili mo. Binigyan ka ng chance. Huwag mo sayangin, Ate. Kasi magpalakas na lang gagawin mo eh. Diba? Galaw mo na lahat, Ate. Ilang masasabi ko kasi yung ibang ka-stroke natin, hindi pa talaga nagkakalong lahat. Pero nagpo-prosige sila. Kaya gusto kong sabihin sa'yo, Ate, na huwag kang tumigil sa pag-exercise. Kasi mas lalong bumibigat yung katawan natin pag tumitigil tayo. So, dapat tuloy-tuloy lang. Ayan, sa lahat ng ka-stroke natin, sa ka-stroke ko, magpatuloy lang kayo guys. Huwag kayong tumigil. Kung ayaw nyo na bumigat yung katawan nyo ulit, sayang naman yung pinaghirapan nyo, diba? Sayang. So, kay Ate Maristel, labanan mo yung sarili mo. At sa lahat ng nakakaranas ng depression, ganun, na ka-stroke natin, alam ko yan kasi naranasan ko yan dati. Lagi akong naiyak, pero naisip ko sa sarili ko na hindi naman nakakatulong pag-iyak sa akin. So, ang ginawa ko, nag-focus na lang ako sa pag-exercise. Ganun din kayo, mag-focus kayo sa pag-exercise nyo. Okay lang umiyak para mailabas lahat ng sama ng loob, ganyan. Kasi alam ko, pag na-stroke tayo, eh, parang madamdamin na tayo sobra. Pero, isipin nyo sarili nyo guys, binigyan kayo ng pagkakataon na mabuhay ulit. Kaya, gamitin nyo yun sa tama. Huwag nyo sayangin yung binigay sa inyong chance. Kanigyan pa tayo ng chance makasama yung mga mahal natin sa buhay, makapagsisi sa makasalanan natin. Diba? Huwag nyo tigilan yung, huwag nyo hayaang lamunin kayo ng depression. Labanan nyo guys, kasi para sa atin din yan. Diba? Para makabangon tayo ulit. Bumangon tayo ulit kung nagdapaman tayo. Kasi, sayang binigay sa ating chance. Diba? Gawin natin lahat. Lahat-lahat. Alam ko na nabuhay tayo ulit dahil may purpose pa tayo sa mundo. Kaya huwag niyong sayangin yun. Ayan, at yun lang guys. Sa lahat, ulitin ko na huwag tayong sumuko sa laban. Patuloy lang tayo. At syempre, thank you so much po sa lahat ng nanonood ng videos ko, ng live ko. Thank you so much po. Ayan, papasensya na yung tsura ko. Yun lang. Next time ulit guys. Bye-bye.